Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi. So ngayon, tayo ay gagawa ng ating lechon manok. Okay, yung lechon manok natin ay medyo kakaiba ito. Charing! Charing! Ayan, meron tayo ditong chicken at meron ako ditong bawang. Ayan, ang ating si bawang ay nabalatan na natin. Ganyan siya kadami. Ay! Nalaglag si bawang. Ilalagay natin yan dyan. Okay, and ang i-mix natin ay ang ating, ang ating sitanglad. Ayan, nagpipit ko yung mga dahon niya dahil sobrang haba. Ginupit ko siya. Yan, ilalagay natin dyan si tanglad. Yan. At yung iba pang tanglad, kukulan ako ng kutsilyo. Iurong ko lang ang mga ito, at sila ay disturber. Okay, so yung iba kong tanglad dito, ayan, iwain natin. Oops. Lagay din natin siya dyan. At itong medyo matigas ay pipitin natin. Bitikin. Okay. At hiwain din. Ayan. Ilalagay natin yan siya dyan. Okay. At i-mix natin. Ayan. Meron ako ditong kalahating kutsara ng ating paminta na buo. At yung paminta na powder. Kalahating kutsara din. Ilalagay na natin yan siya dyan lahat. Okay. And then meron na tayo ditong toyo. Ang ating dato puti na toyo. Meron ako ditong 3/4 cup ng toyo. Lalagay natin dyan ang ating toyo. 3/4 cup na toyo. And then, mix natin yung ating calamansi juice. Yung calamansi juice ko is 1/3 cup. Lalagay natin ang ating si calamansi. 1/3 cup. At maglalagay din ako ng aking si sugar. 1 kutsara. Brown sugar ito. 2 kutsara. 3 kutsarang brown sugar. Iurong ko lang si manok. Ayan, para medyo malapit-lapit na siya. And then, isasarado na natin yung ating blender ng maayos. Okay, so ngayon, nahigpitan ko na rin ito. Umpisa na natin ang pagbiblend sa kanya. Ibiblend natin to hanggang sa madurog lahat yung aking hinalo. Yung ating tanglad, yung black pepper natin na buo, kasi matigas yun. Kailangan durog na durog. Okay, so ngayon ay ito na yung ating na-blend kanina. Ayan, durog na durog siya. So itatabi ko muna yan siya dyan. Okay, itatabi natin. At ako'y maghihiwa ng aking mga sibuyas. Maghiwa lang ako ng maliliit. Hiwain natin siyang maliliit. Okay, so yung ating tanglad, tabi ko muna yung aking sibuyas dito. At yung tanglad ko, may tanglad pa akong natira. Pitpitin ko na naman ito. Ay, para lumabas ang kanyang katas. So ngayon, ay itataliin ko lang ito. Taliin natin ang ating si tanglad. Sayang yung durog-durog. Ilagay natin siya dyan. Okay. Yung durog-durog, ay dyan muna. So, okay, ngayon, ay ilalagay na natin to sa gitna ng ating chicken. So, meron ako ditong black pepper powder ulit. Yes, maglalagay ako ng black pepper powder. Then, ilalagay na lang natin dito sa gitna ng ating manok. Yung aking sibuyas, ay hahatiin ko ito. Ilalagay ko sa pinakauna, yung kalahati. Then, ilalagay ko yung ating sitanglad. And then, ilalagay natin yung natirang kalahati ng ating sibuyas. Yan siya, di ba? At kunin lang natin yung ating na blender kaganina. Bubuksan ko lang siya. At i-boost natin dito sa ating manok. Yan. Lalagyan din natin yung nasa pinakaloob. Wow! Okay. Ang bango. Ito yung ibang step ng lechon manok natin. Kasi dati gumawa na ako ng lechon manok. Luto ko yung pinakuluan ko sa kaldero. Kung nakita nyo dati. Sa timpla ko rin doon, iba din yung pagtimpla ko doon. So ito ay iba din. So, ayan. Ibabad lang natin to ang ating manok ng 5 to 6 hours. Tsaka natin siya lulutuin. Yung ating lechon manok. Pero mas maganda, kung gusto nyo, ay overnight ninyo yung inyong manok, diba? Para mas talagang super lasa, yung bonggang lasa. Kung gusto nyo, ay overnight din ninyo. Ayan. Punas-punasan nyo siya. Yung sauce na ating nilagay, ikalat natin sa kanyang buong katawan. Siguradong masarap ang ating lechon manok. So ngayon, magtahi-tahi muna tayo. Tahiin muna natin ang ating si manok. Ayan. Para hindi lumabas yung mga laman-laman na nilagay natin sa loob. Ayan, tayin muna natin siya. Okay, natapos na rin natin. Okay, so dyan muna si manok. Kukuha lang ako ng pantakip niya.
Tatakpan lang natin yan. At ibabad natin siya ng 5 to 6 hours. So, kukuha lang ako ng pantakip at ibababad natin siya ng 5 oras. So, ayan na yung ating lechon manok na nakababad. Nakamarinate siya ng 5 oras. Dahil natapos na yung ating 5 oras, lulutuin na natin siya. Hulaan nyo saan natin siya lulutuin. Sa uli or sa oven? Well, lulutuin natin siya dito sa ating... Tada! Dito natin siya lulutuin ang ating si lechon manok. Okay, so ngayon, bubuksan na natin ito. Yan. At kukuha lang ako ng ating si foil. Kasi yung ating chicken, ayokong masunog ang kanyang mga pakpak. So, ang gagawin ko sa chicken ko, ay lalagyan ko siya ng, ito ang ating lalagyan ng ating foil. Para hindi masunog si pakpak. Yan. Ibalot natin ang pakpak. Para hindi siya masunog. Isang pakpak din ay ibalot pa rin natin. Para hindi masunog si pakpak. Okay, so ayan, ready na yung ating si manok. So, pwede natin siyang ilagay dito sa ating turbo. Sa ating turbo. Okay, so kukunin ko na si manok dito. Hi! Hello everybody! Hi, my name is Lechon Manok. Okay, tapos ilalagay na natin dyan na si manok. Pega muna natin siya para ma-relax siya. Tingnan natin si chicken. Yan. Ang ating si chicken. Okay, so dyan muna siya. Dahil kailangan natin siyang lulutuin dyan. Okay. Okay, so lulutuin natin sa ating turbo. Temperature niya is 220 minutes or 25 minutes. Okay, lutuin natin siya ng 25 minutes sa 200 temperature. Okay. Titingnan natin. Nakalagay siya sa 25 minutes. 25 yan siya. At nandito siya sa 200. So, antayin lang natin na maluto ang ating si chicken. Tingnan natin kung maluluto siya ng 25 minutes. Pag hindi pa siya maluluto sa 25 minutes, ay pwede naman natin siyang iikot ulit. Okay, so balikan natin siya dyan. After ng 25 minutes. So, ayan na. Naka 15 minutes na ako. So, ngayon ay meron akong isang kutsara na olive oil. Pwede kayong gumamit kahit anong oil. Pero ang ginamit ko ay olive oil. So, ito yung sauce na pinagbabara natin kanina. So, kukuha lang ako dito ng isang kutsara. Ihalo ko dito. 2 kutsara. At 3 kutsara. Yan. Okay. At ang mix natin yan. At bubuksan natin yung ating chicken at ipapahid natin yung ating sauce ng ating lechon manok. Nilagyan ko ng olive oil. So, bubuksan ko muna ito. Okay, so pahiran muna natin dito ng ating sauce. Wow. Okay, so ibalik natin ulit ito. Tuloy natin ng 10 minutes. Then, papahiran natin ang likod niya after ng 10 minutes ulit. Time na natin. Okay, so ngayon, ay balik rin natin ang ating si manok. So, babalik rin ko si chicken natin. Dahan-dahan lang dahil mainit po si manok. Nasugat si manok. Okay. Looks so yummy. At papahiran na naman natin ang kanyang sa kabilang side sa may likod. Pahiran natin. Okay, so ito, lulutuin na natin siya ng kanyang last na. Ilagay natin sa 10 minutes. Okay, so ilagay ko siya ng 10 minutes. At after ng 10 minutes, ay makikita natin kung ano na ang kanyang nangyari sa ating manok. So, ayan, natapos na natin ang 10 minutes ulit ng ating chicken. So, ngayon, ay pwede na nating buksan yung ating manok. Silipin natin ang ating lechon manok. So, ngayon ay bubuksan na natin ang ating si lechon manok. Dahan-dahan para excited. Wow! Ulitin natin.
Dahil excited kayo, excited din ako. Wow! Looks so yummy. O, diba? Ayan ang ating lechon manok. Napakasimple lang niyang gawin ang ating lechon manok. Hindi ba mga inday? Mga dudong? Ayan. Okay, balik rin natin ang ating si manok. Wow. Ay! Muntik na siyang malo. Muntik na maputol ang kanyang mga paa. Nasabit ang paa ni manok. Muntik na magbali. Ang hirap naman itong baliktarin. Ayan na ang ating si lechon manok. Ang sarap-sarap naman talaga ng manok. Wow. Wow. So, ayan. Matatakam talaga kayo. So, napaka-dali lang gawin ang ating lechon manok at sigurado magugustuhan ninyo. Ang lasa nito kung kayo ay magluto ng katulad ng paggawa ko. At talagang malalasahan nyo ang kanyang linamnam na napakasarap. Ang bango-bango. Wow. Thank you for watching my video and don't forget subscribe to my channel. Like and share.